April 16, 2014. Isang ferry ang biglang tumagilid sa dagat malapit sa South Korea. 304 na tao ang namatay. At hanggang ngayon, ito ang tanong na bumabagabag sa buong bansa. Paano naging isa sa pinaka-nakamamatay na maritime disasters sa modern history ang isang normal na biyahe ng ferry? Ipakikita ko sa iyo kung ano talaga ang nangyari. Dahil hindi lang ito kwento ng isang barkong lumubog. Kwento ito ng isang sistema na mukhang maayos sa labas, pero bulok na pala sa loob. At habang umaandar ang kwento, mapapaisip ka kung kailan sana ito napigilan. Balik tayo sa simula. Hindi sa 2014, kundi mas maaga pa. 20 taon bago ang trahedya. Sa isang shipyard sa Japan, may isang barkong ginagawa na walang ideya sa magiging kapalaran nito. 1994. Nagasaki, Japan. Isang bagong ferry ang lumabas sa production line. Ang pangalan nito, Ferry Naminue. Sa loob ng 18 taon, maayos ang serbisyo nito. Walang aksidente, walang malaking problema. Isang simpleng ferry na ginagawa lang ang trabaho nito. Parang wala namang dapat ipag-alala. Pero dito nagsisimulang magbago ang lahat. By 2012, matanda na ang barko. Sa Japan, kapag ganitong edad na ang ferry, iniisip na ng mga kumpanya ang pag-retire. Kaya ibinenta ito, isang South Korean company na ang bumili. Ang pangalan, Chonghaejin Marine, binili nila ito sa halagang about $11 million. At dito, napapasok ang desisyong may kapalit na buhay. Hindi lang ferry ang gusto ng kumpanya, gusto nila ng mas malaking kita. Kaya kinuha nila ang barkong maayos ang balanse at sinimulan nila itong baguhin. Nagdagdag sila ng passenger cabins sa 3rd floor. Dagdag ulit sa 4th, dagdag pa sa 5th. Sa loob lang ng 4 na buwan, nagdagdag sila ng 239 tons na bigat sa itaas ng barko at hindi pa tapos ang problema. Para mas maintindihan, isipin mo na may hawak kang walis na nakatayo sa palad mo. Madali lang, di ba? Pero paano kung itali mo ang isang bowling ball sa dulo nito? Biglang magiging unstable. Konting galaw lang, babagsak. Ganon mismo ang nangyari sa ferry na ito. Umakyat ang center of gravity ng barko ng kalahating metro. Sa mundo ng mga barko, sobrang laki ng epekto niyan. Isang maliit na mali na pwedeng magdulot ng malaking sakuna. At may mga taong dapat sana ay pumigil. Ininspeksyon ng Korean authorities ang barko. Sinuri nila. Nag-test sila. At sinabi nila, pwede itong bumiyahe. Pero may mahigpit na rules. Maximum 987 tonelada lang ng cargo at dapat may at least 1,703 tonelada ng ballast water sa ilalim para manatiling stable. Hindi ito payo lang. Ito po ay requirement. Pero sa umaga ng April 16, 2014, ibang-iba ang totoong nangyari. Ang Sewol ay may kargang nasa pagitan ng 2,142 at 3,608 tons. Lampas sa legal limit. At ang ballast water, 580 tonelada lang, malayo sa required na 1,703. Parang hinihintay na lang ang isang maling manggalaw. Mas masama pa, ang cargo ay hindi maayos na nakasecure. Mga kotse, trucks, at shipping containers, basta lang nakalagay. Handa silang dumulas kahit kailan, at walang nakakaalam kung kailan ito mangyayari. Ngayon, kilalanin natin ang mga pasahero. Dahil dito na nagiging masaklap ang kwento. Nasa loob ng barko ang 325 students mula sa Danwon High School. 16 at 17 years old lang sila. Nag-field trip papuntang Jeju Island. 4 days na biyahe na dapat masaya. Isa sa kanila si Yuga Yang, 17 years old. Kumukuha ng pictures kasama ang mga kaklase niya sa cafeteria ng barko. Wala siyang idea na iyon na pala ang huling umaga ng marami sa kanila. Mayroon ding crew members, may Filipino entertainment staff, may regular passengers, may teachers. Sa kabuuan, 476 tao ang sakay ng ferry. 8:48 AM, may isang nangyari na hindi na pwedeng bawiin. Biglang gumawa ng matinding pagliko ang barko. Matinding tumagilid ang Sewol pakaliwa. Sa isang iglap, lahat ng hindi nakasecure ay gumalaw. Mga kotse, mga truck, mga container. Tons ng cargo ang sabay-sabay na dumulas sa isang side, parang domino na hindi na mapipigilan. Si Yu Gayang ay nasa cafeteria noon.
Nakita niya ang mga plato na dumudulas sa mga mesa. Sa una, may mga estudyanteng kinakabahan pero tumatawa pa. Akala nila normal lang, pero patuloy ang pagtagilid ng barko. At hindi ito humihinto. Sa bawat segundo, mas lalo itong lumalala. Hindi na nakabawi ang barko. Hindi na kaya. Masyado nang mataas ang center of gravity. Kulang ang ballast water. Lahat ng cargo ay nasa isang side na. At pagkatapos, dumating ang announcement na hindi kailanman makakalimutan ng South Korea. Manatili kayo sa inyong kinaroroonan, huwag kayong gagalaw. Narinig ito ni Yu Gayang, narinig ito ng mga kaklase niya. At dahil mababait silang estudyante at sumusunod sila sa mga rules, nanatili sila. Naghintay sila ng instruction habang patuloy na tumatagilid ang barko. At hindi nila alam ang ginagawa ng iba. Ang kapitan at ang senior crew, hindi sila nanatili. Papunta na sila sa exit habang sinasabi sa iba na manatili lang. Isang desisyon na may kapalit na daan-daang buhay. Naramdaman ni Yu Gayang ang tubig sa kanyang mga paa. Hinila siya ng isang kaklase papunta sa hallway. Umakyat sila sa mga nakatagilid na gamit. Ang lakad ay parang umaakyat sa pader. Ang barko ay halos patayo na. May mga kaibigan siyang naiwan sa kabin. Sumusunod pa rin sa utos na huwag gumalaw. Nakarating siya sa deck. Tumalon siya sa malamig na tubig. Isa siya sa mga pinalad. Pagdating ng rescue boats ng alas 9:30, ang barko ay nakatagilid na ng 45 degrees. Ang focus ng Coast Guard ay ang mga taong nasa deck na. Kasama na ang kapitan. Sa loob ng barko, iba't ibang eksena ang nangyayari. Nagte-text ang mga estudyante sa kanilang mga magulang. May nagre-record ng video. Sa una, may halong biro. Isang estudyante ang nag-text sa kanyang nanay. "Mom, I love you." Mga mensahe na hindi na nasagot sa 325 students, 75 survivors, 23%. Sa 33 crew members, 23 ang nakaligtas. 70%, mga numero na mahirap tanggapin. May isa pang survivor, isang teacher. Nakaalis siya, pero dala niya ang bigat ng desisyon na ginawa niya. Ililigtas ba niya ang mga estudyante sa ibang bahagi ng barko o mananatili sa grupong kasama niya? Pinili niyang manatili. May mga nailigtas siya, may mga naiwan, at ang desisyong iyon ay sumusunod sa kanya araw-araw. Nang imbestigahan ang nangyari, lumabas ang mga pagkukulang sa iba't ibang level. Ang kumpanya ay sobra-sobrang nagkakarga. Hindi maayos ang safety checks, mabagal at magulo ang rescue operation ng Coast Guard. Lahat ay may parte sa nangyari. Si Captain Lee Jun-seok ay hinatulan ng life imprisonment para sa murder by omission. Dahil iniwan niya ang mga pasahero ng walang utos na lumikas, sinabi ng korte na siya ang dahilan ng kanilang pagkamatay. 14 na pang crew members ang nahatulan ng 18 buwan hanggang 30 taon. Ang Sewol ay iniyahon mula sa ilalim ng dagat noong 2017. Isa ito sa pinakakomplikadong salvage operations na ginawa. Sa loob ng barko, nakita ang cargo eksakto sa lugar kung saan ito dumulas. Lahat ay nagpatunay sa alam na ng lahat na iwasan sana ito. 304 na tao ang namatay sa isang trahedyang hindi sana nangyari. Ang mga yellow ribbons na sinuot ng mga South Korean ay naging simbolo ng mas malaking panawagan. Hustisya, pananagutan, isang sistemang tunay na nagpoprotekta sa tao. Hindi lang lumubog ang Sewol. Inilantad nito ang lahat ng mali sa isang sistemang mukhang maayos pero sira na pala sa loob. At marahil, iyon ang tunay na aral. Minsan, kailangan ng trahedya para makita ang katotohanang matagal nang nasa harap natin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.